kahuna siya nagudan, mahusay sa baryo, nirag na istorya ang kasuplada. Nagtatarapsik ang laway, nanlilisik mga mata, wow Coca-Cola ang body niya. Maginis ang panit, lahi daw si mistisa. Pag narampa nagbabayok, bubot nagkakaguwa ang dudu sa first class ebon niya nga bra. Kung may napurma, binabastit kita tamay-tamay, kung diri kurso nada kung may dakwarta ang nabisita. Nagkakatuturo tumbay at dayong bisan mag-aga ipausa, kay napapanahon ang habulan kwarta. Kung warat na pasensya na uli na laay, pag-asag ang paghanap-hanap na laiba. Kairuman sa mistisa nga daraga, naburudan waray amay nga natuban. Sakdun ko sa ing pagbagubuhay ko upaya, ang kasuplada nakapili mo baguhan. Kairuman sa mistisa nga daraga, naburudan waray amay nga natuban. Sakdun ko sa ing pagbagubuhay mo upaya, ang kasuplada kang kapili mo baguhan. Rumarampa ang daraga, ang kahuna siya nagudan, mahusay sa baryo, nira ko na istorya ang kasuplada. Nagtatarapsik ang laway, nanlilisik mga mata, wow Coca-Cola ang bari niya. Makinis ang panit, lahi daw si mistisa. Pag narampa nagbabayok, bubot nagkakaguwa ang dudu sa first class ebon niya nga brand. Kung may napurma, binabastit kita tamay-tamay, kung diri kurso nadak may dakwata ang nabisita. Nagkakatuturo tumbay at dayong bisan mag-aga ipausa, kay napapanahon ang habulan kwarta. Kung warak na pasensya na uli na laay, pag-asang paghanap-hanap na laiba. Kairuman sa mistisa nga daraga, naburudan waray amay na natuban. Sakdun ko sa ing pagbagubuhay mo upaya, ang kasuplada ang kapili mo baguhan. Kairuman sa mistisa nga daraga, nadurudan waray amay nga natuban. Sakdun ko sa ing pagbagubuhay mo upaya, ang kasuplada ang kapili mo baguhan. Ang kasuplada ang kapili mo baguhan.